Jeez. What's up mga kapuso? Ito na naman pong muli ang mga kapanapanabik po na ganap dito sa abot kamay na pangarap. Nagkaroon nga po ng medical mission doon sa bilangguan at ang naging in charge nga po sa medical mission na ito ay walang iba kundi ang Apex Medical Hospital. Sa pagsasalita nga po ni Moira doon sa entablado, Sinabi nga niya nito na nagsisisi siya sa kanyang mga ginawang kasalanan at humihingi nga siya ng tawad dito kay Lynette. At nang makita nga niya itong si Tok RJ ay biglang natameme itong si Moira. Nang matapos na nga ang kanyang pagsasalita, agad siyang lumapit dito kay Lynette at sinabi nga niya dito na kung gusto nilang maging masaya ay handa na niyang ipaubaya si Doc Robert dito kay Lynette. Sinagot naman ni Lynette na hindi pwedeng mangyari iyon dahil nga mag-asawa na sila ni Carlos. Sinabi naman ni Moira na pwede nilang ianal ang kanilang mga kasal. Ngunit hindi naman naniniwala si Giselle dito sa mga sinabi ni Moira kung kaya't sinabi nga niya dito kina Lynette at RJ na pagkukunwari lamang ang mga sinabi ni Moira nang marinig naman ni Zoe ang sinabi ni Giselle ay sinadya nga niyang tapunan ito ng kape at nainis nga itong si Giselle at umalis na nga doon sa venue kung saan nga po mayroon pang mga uh, party na magaganap nang malaman naman ni Doc Carlos na nandoon din si Lynette sa medical mission agad siyang pumunta doon upang iuwi nga itong si Lynette. Ngunit hindi naman pinapasok ng mga pulis si Doc Carlos dahil nga hindi siya invited. At dito na nga parang babae na nakipag-away si Doc Carlos dito sa mga pulis. Nakita naman ni Giselle ang ginawa ni Doc Carlos kung kaya't pinagsabihan nga niya ito at sinabi nga niya na parehas sila ni Moira na mayroong bulkan na tinatago. Samantala, nang magkaroon nga ng stop dance na palaro, nagka-partner nga si na Annalyn at Doc Lindon samantalang si Lynette naman at Doc RJ. Nang makita nga ni Zoe na masayang masaya si na Lynette at Doc RJ, umiiyak ito. Nakita nga ni Moira ang reaksyon ng kanyang anak na si Zoe kung kaya't agad niyang linapitan si Lynette at itinulak nga ito. Dito na nga nalaman lahat ng mga tao na nandoon na nagkukunwari nga itong si Moira sa kanyang mga sinasabi na hindi totoong nagsisi na siya sa kanyang mga kasalanan. Samantala, mayroon namang masamang balak si Lotus dito sa mga staff ng Apex Medical Hospital. Agad nga nilang kinuha ang baril na inilagay doon sa basurahan at ibinigay nga dito kay Lotus kung kaya't hinostades nga niya <clears throat> ang mga tao na nando doon o ang mga staff ng Apex. Agad nga tinawagan ni Lotus si Giselle at sinabi nga niya dito na gusto niyang makausap ang kanyang anak <clears throat> na kasalukuyang inooperahan kapalit ng buhay ng mga tao na kanyang hinostage. <clears throat> Ay, sorry sinabi pa naman ni Lotus na after 20 minutes ay tatawag siyang ulit kung hindi ipapakausap o kung hindi susundin ni Giselle ang otos ni Lotus ay meron daw mamamatay naisipan nga nitong si Lotus na si Anna rin nga ang kanyang gagawing main hostage nang malaman naman ni Giselle ang nangyari at ang sinabi ni Lotus sa kanya sinabi nga niya dito sa kanyang asawa na ipakausap nila si Carla dito kay Lotus. Ngunit nasa critical nga ang buhay ni Carla kung kaya't hindi po pwedeng mangyari iyon. Naisip naman ng anak ni Giselle na siya na lamang ang kakausap dito kay Lotus. Narinig ni Lotus ang kanilang usapan. Kung kaya't dito na nga nakapag-desisyon itong si Lotus na si Annalyn nga ang kanyang main hostage at ito daw ang kapalit ng buhay ng kanyang anak kung hindi niya ito makakausap. Sino kaya ang matapang na magliligtas dito kay Annalyn mga kapuso? At napakasama din pala ang role ni Lotus dito sa abot kamay na pangarap. So panoorin po natin ang mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po sa panonood. Bye bye!